paingon. Hi. We're going to downstairs. We're going downstairs. Pagpinit mo. Sige, sige. We're going downstairs to Hayag. Look at the stairs here. Tanawan niya mo kanya. Na-improve na siya. Ibusangin na ng hubog. Grabe ka ubos. Hi guys. Paingon mi karon sa sitio Mahayag ug mao ni among gagihan. Ayan, so pababa. Wala may PC umainday. Muna ang mga kababaihan nga nagkugi sa pagpangalagan. Asaan ni kaning mga tanan? Naay PC pag moabot si Tarzan narira siya mo. Kaya na sila bay. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Yay! Ephesians 6:1. Children, obey your parents for the Lord, for this is right. Yay! Salamat sa Ginoo kay mayo ang panahon. Wala Lagi. nag-ulan. Praise God, hallelujah. Pauli na mi. Taas na pod kay siya. Yan sa tungo si Satmi. Kanina paubos mi, karon pasaka. Woohoo! Sharing, no,
mi, tas ani siya kataas. Layo pa. Da! Habang gabakli ka kaon. Layo na kay ko.